So we are back again mga badi at welcome naman sa aming YouTube channel. For this video mga badi ay matagal-tagal na po kaming hindi nakapag-vlog ni Angela for almost 3 weeks po. Dahil po ay nag-update yung KineMaster na app na ginagamit kong pang-edit mga badi. Yung mga badi, hindi ko siya ma-update dahil hindi po yun license kasi mood lang po yung KineMaster na ginagamit ko. Kumbaga, hack lang po yun mga badi. Hindi po yung license na magbabayad ako ng amount para sa license para walang watermark na nakalagay sa mga gilid. Yun po ang dahilan kung bakit hindi kami nakapag-vlog at nakapag-upload ng YouTube ni Maring Angela mga badi. At ngayon mga badi ay nakapag-download na ulit ako ng KineMaster mga badi. Nakapag-download na ulit ako ng KineMaster na mood mga badi. So ginagamit ko po yung KineMaster kasi po mas madaling mag-edit sa KineMaster kaysa sa ibang editor na apps. Wow! So yun lang ang ginagamit ko pang edit at wala akong ibang ginagamit na pang edit mga badi. So kasi easy to use lang po ang KineMaster kapag nag-edit. So ang ine-edit ko ngayon mga badi yung Q&A challenge namin mga badi at hanggang ngayon na hindi ko pa na-edit dahil sa nag-update nga yung KineMaster at hindi ko na pagpatuloy yung pag-edit kasi sobrang taas ng pag-edit nito mga badi. Yun lang mga badi at kung gusto nyo pong gumamit ng KineMaster na updated mga badi ay ilalagay ko sa description o sa comment, naka-pin or nasa description mga badi yung link mga badi. Lalagay ko siya mga badi ko pang sino mang yung mag-use o gagamit ng editor na walang watermark ay nasa baba. So yun lang po mga badi at mag-start na kami ng vlog mga badi at lahat iba-vlog ko mga badi yung pangyayari sa buhay naming dalawa ni Angela mga badi. So i-vlog namin mga badi kung ano yung work namin mga badi. So may work kami mga badi na doon kami nagkakapera ni Maring Angela mga badi. So yun lang po mga badi at I hope you enjoy every vlog namin mga badi at continue to support and to like and share naman po sa mga vlogs namin mga badi sa FB page namin mga badi. Isang like, isang follow, at isang share, at isang subscribe mga badi, at isang view, at like na rin sa video na to mga badi. At yun lang po mga badi is continue to support us and everything you do it in love.